everybody! I'm here again guys in front of you not to eat mukbang. Hindi para kumain, kundi para mag-introduce sa aking mga paninda. Ito yung mga paninda ko guys. Ano siya, different shapes and nag-engrave din ako ng mga designs na kagaya nito. Ito yung picture mo. Kung gusto mong tawag dun, ipa-engrave ipalagay yung picture mo sa isang design like this, I can put like this. I can do it for you. So, ito siya, yung mga shapes. Ito, empty dito kasi ito siya, ito naman yung hihaharap pang-wall to siya pang-wall decor. Tapos, ito naman, apple shape. Nilagyan ko siya ng Merry Christmas. Ang daming umorder nito guys sa akin. Pang-regalo daw nila. Kaya, merong different size to guys. Ito, at saka ito. Depende lang sa gusto mo. Gusto mong ipa-carve sa akin. Tapos, ito siya na-design yung parang bag. Ito siya naman, yung ano tawag doon? 5 kasi ito Parang suitcase ba ng ano? Ano ba yun? Yung bag ba ng laptop? Ito yun siya. 5 ito siya na in-order. Bali, I think kukunin to today. Iba-iba yung picture. Ayun Tapos, sampah. Ito yung design na iba, na isa. Ano ba ito tawag nito? Yung chopping board yata to Chopping board. Ay, hindi pa, may pie. Diba? Tapos, meron siyang apple. Bali, dalawang design yung apple. I mean, 3 yung isa, hindi ko pa siya na-carve. Ito, tsaka ito. Ay, mili ka lang. 3 yung option nito And then, this one, hindi ko alam kung anong shape to. Basta, ang alam ko, chopping board. And then, ito yung pinaka-favorite ko na shape. Ano ba tong, hindi ko alam kung anong prutas to. Atis yata or ano. Comment down below lang kung anong yung prutas na, anong uri ng prutas to. Pero this is not a fruit, it's a wood. Tapos ito naman yung arrowhead. Pag katawag doon, yung mga Americans kasi love nila yung mga deer head, yung mga yung mga ulo ba ng deer, di-display nila dito, pinapadikit nila dito. Kaya ito yung didikitan ng deer head nila. Kaya maraming umorder sa akin nito. Ito yung tinatawag na arrowhead. So meron siyang different shapes at saka different size. Depende lang sa'yo kung mag-order ka ng arrowhead sa akin. Sabihin mo sa akin kung ano yung lawak, yung width at saka yung length, ganun. Tapos ito yung different, yung iba naman. Mga samples ko lang to guys. Pero pag mag-order kayo sa akin, don't worry, hindi ito yung ibibigay ko sa inyo. Magka-carve ako ng panibago. Kasi this is just for, sample lang. Tapos, ito pa yung ibang, ng arrowhead. Ito pa, yung design. And then, ito silang dalawa. Pareho yan sila. Although, iniba ko lang yung size, yung height nila. Kaya, siya, mas mababa siya, tapos mas malapad. Tapos, ito naman, arrowheads din. Ibang style din siya. Tapos, makakagawa pa ako ng mas maliit neto. Then, yun lang guys. Maraming salamat sa panunood. Nag-advertise lang ako sa aking mga paninda. O, diba yung paninda ko hindi mapapanis. So, okay lang kahit mas stuck siya. Andito na si husband. So, bye guys! Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!